Hi! Ayun na. Maraming tanghalian ang sinabawang hipon. Kung di ko ganahan ka ng live, na lang ginagawa. Dito, kakain nila. Kasi meron sila kung pwede mag-shout out ba? Sa amin kasi ang gusto nila, makipagdaldalan. Sabi pa kayo ng live. Yun lang. Ewan ko rito, sabi niya kasi magti-tiktok siya. Kaya sabi ko, sige na, mag-ano na ako. Ano mo muna ito, ibalik mo muna yung ano, kalabasa. Uy! Iring. Balik daw ang kalabasa. Buuin mo muna, me. Buuin ulit. Ano ba to igagata? Dahil, ito na ka dahil. Pag-upit kaya ako, gusto ko diri. Ba't parang ang baho mo? May amoy? Ulo ko pa kayo. Ako naman Yung amoy yung sa ilong. nawag si Raymar Pabalinas. Ano naman? Halika na. Ikaw lang hinihintay. yali na! O diba? Magkuan na sad sila, mag-module. Ang module ba naka-ready na? Pati si Gwen. Umuwi. Kasi may pupunta na sa Surigao yung kapatid niya ngayon. Siya maiiwan kay nanay. Parang kulang man itong hipon. Parang kulang yung hipon. Sitaw po, favorite ni Inday Katok. Ganahan niya to. Sa kayo? Ay, guys. Pagupit? Ano lang, Hipon? Ang pwede yung isang pagkakilin? Sama niya. Isang kilo lang ba yun? Kulang nga yun. Daot man niya. Hayop na module yan. Alina ba? Nagagalit na si teacher. Ano yung pagbuot-buot? Ha? Buot-buot. Si ano ba oh? Hayop na module. Raymar. Ang module, di pa nasagutan. Simbako, magbagsak ka talaga sa grades. Alam mo bakit isa? Kasi hindi man kasi marami dapat ka ito ay malaki. Malaki kasi. Yung maliliit lang dapat. Yung Yung, sa hawag ng palasa ba sa makain? Hi, Ma'am Elsie. pero hindi ka na na. Go po kayo kay Inday. Relax later. Monday pa lang ha, paalala lang. Bukas Tuesday. Naapamoy Sada. pasok. No? Mag-module. Module. Asan ka ba? Parang Monday, Monday ngayon, no? Monday na Monday, parang ang luwag-luwag ng schedule mo. Hi, Sakura Asota. Kasan ang gulay? Isa man na jigjig. Lagi ang kuan o. Pariyara, mag-good pa. Anong palit mo dagtalong na dagon, dagtalong dagon? Ang gani ng harvest ng tata. Hindi. Ginatan kita na lang. Ayun, lagi pagbuot lagi. Hindi mo ginatan, dili. Ikaw yun na. Hindi mo. Masarap kasi yung... pero nga mong gata. Yung, may gata dyan na, dalawa. Ayun eh. Saan? Huwag yan. Hindi kami gumagamit ng mga kuan. Ha? Pero na. Hindi na akong gata. Anong conservatives? Preservative. Conservative, sinabi ko, di ba? Hindi. Yan ka na naman eh. Conservative. Hindi na gada. Monbay, Manati, Sambitol. uyong ba? Talaga ba? Nanggigigil din ako sa iyo eh. Pag-upit ako. Magpupagalig ka? Wala man. Saan ka lang dua kayo doon? Type C? Charger ni. Charger na nila. Mali ko. May taa diri. Bakit dito kayo nag-charge pala? May taa diri. Ang kagabi. Na, wag ko kabantay. Kaya type C ko pero akong charger di ko kadala. May taa diri sa taas kung kailan mo. Ate Vilma Coach. Pakita sa ila diri kay na charger nila ra ba. Palusin si Madam. Sayang ito, ba't ay mo ito kunin? Dami na sa kuan. Ingatan ba?
Sugot to. Hipon. Kaya ka tinatanong ko kung gata. Hipon. Hipon. Hindi lang ang isip. Dili, Nay. Wala, Nay. Ha? Jeremiah! Jericho. Jericho? Good morning. Hi, happy Rocky Sunga Lolid Amore. Wala na. May ina mo wala si Lourdes Miguel. Ay, napag ano, bas-bas oy. Si Jigjag po magluluto ngayon at siya rin na maghuhugas para sa pananghalian. Ano magagawa nyo? Mahilig ako mag-ano sa kusina, tumambay. Pag ako tumambay sa CR. Ano yan? Charger? Sa charger ko, nandyan lang ha. Ano yan? Charger daw niya. Kaya kinuha ko agad yung charger ko kasi baka mawala. Like naman sa akin. Diba? Buti ka pa, kinuha mo agad. Yung aking kinuha mo agad. Pag may bagong cellphone, binibili din ng charger. Kasama na yan eh. Hindi yung may bagong cellphone. Naku! Tapos kapag gabi may Ay, hi MJ! Wala. Patay. Imo ha? Michael Jordan manis. Natil Hugh, hello. Wala pa. Hindi ko alam kay Brenda, nagugulo kami kung sasabawan yan o gagataan. Saan daw yan? O gagataan niya daw. Si Argel. Nagkataan niya kay... Si Argel ang natulog dito sa baba. Sa baba si Argel. Isa, tanong. Nagtatanong lang. Nagalit. Kung may nakita ka. Alam mo, kung makita ba siya? Nada dito. Wala ba siya kaya? Diba? Ikaw ba ngayon? Ang tagdabay ang galit! Baka kasi mali rin yung unang senyas. Kaya, watching from Malaysia. Malay mo, malay ko, malay nating lahat. Malaysia. Namalayin si Brenda tsaka si Inday Katok. Kasi ang pinabibili niya talagang hipod, yung maliliit lang pagsahog sa gulay. May paninda ka niyan. Wala Marlock. Ano ka lang to? Collection ko lang. Kasi nga yung mga baby bangs ko. Ano? Nilupila. Dati. Bakit kailangan ng gabi? Ano? Kapag bibili niya, nasa inday. Akala kasi niya... Sinigang. Titil utak. Watching from Phoenix, Arizona, USA ha. At Iliwayway Lantikan. Opo, sa October 27. Uwi po ako. Uwi ka? Kailan ka uwi mo? After ng birthday ko or before ng birthday. Bahala na. Siguro yung uwi mo. Yung mga palapati. Sana all, umaga pa lang hubog na. Charger daw, nakita mo dyan? Sino ang hubog na? Kanila yun. Kung may nakita kang charger. kulay? O wala daw. Anong kulay? Itim? Hindi ko alam sa kanila. Ako nga, charger ko nasa kwarto, biglang nawala eh. Jocelyn Ordenizo, wala pa po. Bilang mo na akong ticket, Ma'am Jocelyn. Anong visit for the technical song? Oo, wag ko kayo nang babash dito kasi masaya po ako ngayon sa ginagawa kung pakikipagkwentuhan sa inyo. And besides, friends ko silang lahat. So, sasabi ko sa kanila yung mga sarili kong hinain sa kanila. And you don't have to be
too much affected about it. Kasi, iba yung personal na ano namin at sa inyo. Watching from Mandawi, Cebu. Nandiyan kami nun madalas sa Mandawi, hindi ka naman nagpaparamdam. Lahat po kami may kanya-kanyang sama ng ugali. Lahat kami may kanya-kanyang tinatago din namang bait. One way or the other, lahat kami may nagawa rin para sa isa't isa. Kaya hindi nyo kailangan tignan kung gaano kalaki o kaliit yung nagawa ng isa sa amin para kung kanino man. Hindi na kayo mambash. Hi, Vicky Kinay. Ganito na lang. Kayo ba nakapunta sa YouTube ko? Pumunta kayo sa YouTube ko. Hi, Ma'am Elda Tripa from California, USA. Arlene De La Rosa, IBK9. Oh. And watching from Taiwan. Oh, yes, ma'am. Sa Manila, ako po. Death anniversary ng mama ko sa October 27. Hi, Burlas. And punta kayo sa YouTube ko kasi meron akong interview doon with Jean Bulag at sa kanyang boyfriend na si Jade. Basta napasana all na lang ako talaga. Please do watch it. May group of family na pumasok ngayon. Panoorin niyo yun, guys, please. And don't skip the ads. Tsaka please, share it. Thank you. Mag-comment kayo doon, di ba comment? So at least magkaroon naman tayo ng interaction, chikahan. You know, something like that, di ba? Bating, ikaw, Tingling. Pwede pa si Bating mag-iumi. Gising pa si Bating? Naghanap daw sila ng girl. Kailan ang part 2? Bukas, agad-agad. Panoorin niyo. Naghanap daw sila ng girl sa willing na position para pagkapat. Bating? No? Magaling naman kumanta sumayaw si Bating. Hindi si Bating. Sino ba yan? Yumi. Hmm. Sayang. Paano? Marunong man ako, kaya lang hindi ako babae. Thank you, Ma'am Liz Soriano. Tike Ligaya, hi. How are you? Ang sabi ni Brenda, ginataang hipon na ang sahog ay gulay. Ginataang gulay na ang sahog pala ay hipon, baliktad. Cheryl Barbasa, hello. June de la Cruz. Ate Maria Gabales. Bigay mo si Jade para magsalita. Oo, naku, nakakaloka. Abangan niyo yung part 2, mas masaya. Gia May. Uy, punta kayo sa YouTube ko. Panoorin nyo naman yun, mga moms. Tulungan nyo naman akong mag-boost yung YouTube ko din, please. Big shout out to everyone who's watching right now. Sa mga nagre-ready na kanilang lunch, no? Kasi anong oras na? Mag-aalas 11 na. So I know for sure, some of you are very busy na preparing for lunch. Yes, Crenshaw. Thank you, Ate Liz Soriano. Thank you for appreciation. Nakakatuwa naman. 28 years old, nothing. Hindi ka na pwedeng ma. See? 20 to 28 years old lang. So, hindi ka rin pwede. Hindi na nga. Lahat tayo hindi na pwede. Maghanap daw. Yung si ano yung... Kilala mo ba yan? Si Ate, alam ko si Ate, naghahanap din, no? Sa Cebu. Leia? Ate Bea.
Dana nakapanood. Thank you, Ate Beth Caba. Romel Atilano, hello. Actually, hindi pa ako nag-almusal. Ano lang ako kanina, nag-barley and chia seed. I'll watch your YouTube channel. Thank you, Ate Cheryl Barbasa. I love you. Thank you so much, guys. That's really a big help to me if you're gonna watch my YouTube channel as well. As of now kasi dito sa ating sa ating page, kasi bang kulay na? Oh, we have mamon. I love it. Thank you for the mamon. Magmamamon muna ako. Kani na. Si Amin! Ate Ami! Si Ami? Pa-request ako magsaing. Kasi baka mamaya masobrahan kong tubig, hindi kasi ako nagsasaing eh. Diri, wala, unti lang. Nabawasan. Kasi pag ako po nagsasaing, nung the last time na nagsaing ako, hilaw, eh maramihan kasi yung rito. Nasanay ako sa lang, mga, dun sa amin sa bahay kasi, si mama nagsasaing. Marunong din naman ako magsaing. It's just, mahirap na malaki ang masasayang, maraming masasayang na bigas kapag hilaw or lata yung mo. Oh, I have mamon. Ito yung in-between. Si Yaya umuwi yata sandali. Ikaw na kasi baka maano ko. Sobrahan ko, makulang. Hindi. Yung kalimbo, meron daw mais na niluto ka, di ba? Ha? Wala na kain mais sa baba. Akal bahala. Meron din naman kanin sa baba. Sa kantin. Baka mamaya magyoyo yung isa, alam mo naman. So yun, nakita niya ng kulang, hindi ko pinagdagad. Meron, may mais doon. Kasi tulad yan, yung nakita mong sinaing na yan, kalahati niyan kay Oyong, ate na lang yan. Ay, ulit sakit. Sa iyo daw nakatubag. Ang kamera. Wanda? Tinignan ko lang kasi kanina. Renito Jennifer. Kasi na yan. Ilan ba ang staff? Ano lang naman kami. Meron naman Dito, Yan? yung boys. Apat naman sila. Oo. Tita, si Mama, si Cara, si Ate, si Charin. Waya pa. Pero marami naman kanin sa baba nga eh. Wala naman masyadong tao. Sa kantin. O, Kuda Rosalinda, damarigato. Mais din ako doon. Christina San Pedro. Konnichiwa. Thank you for the appreciation. Minsan, nasa pag-sinilas din. Very fluffy yan. Thank you, Ma'am Lenny Duarte. I love you. Ashil Satera from Hong Kong. Uy, nandiyan ako sa Hong Kong this coming October 20 to 22. Sana ma-meet kita. Annalisa Organo. Hi ate. Kamusta ka, long time no chat? Hindi na kapagkwentuhan. SG Darling. Maayong adlaw ng Iloilo. I'm sure yun. Kapakayaban ng shrimp. Nahiyawan na namin ni Jigjag yung mga pangsahog. Domarigato, Ma'am Okuda Rosalinda. Ranida Jennifer. Pumasok ba stars? Wala. Wala pong mga stars. I don't know. Wala akong natatanggap na stars. Kaya nga
Hindi na ako masyado nangungulit sa stars kasi alam ko naman na most of you guys mas gusto makipagkwentuhan and that's okay. Pao talaga, ma'ams. Birthday ko yan, September 22. Ashil Cetera. No, October 20 to 22 po ako darating dyan. PM lamang po kayo if you want to join us sa meet and greet kasi may mga Filipino OFW tayo dyan na imi-meet, mga friends na imi-meet po dyan sa Hong Kong. So, see you there. Kita tayo di sa Hong Kong. Led Olavia. Mag-PM po kayo sa akin. Sasama ko kayo sa GC po ng mga taga Hong Kong. So, at least magkaroon kayo ng another new set of friends na taga Hong Kong din. Andyan sila Ate Jenjen Tandayo, sila Mardigdigan. Yan yung mga followers turns into friends and family. Shout out to Annalisa Organo ng Mayamot, Antipolo City. Thank you. Kita-kits tayo ng Shijiha. Oo, sure. PM niyo po ako ngayon para mai-add ko po kayo, ha? I love you. Thank you so much. I'm so excited na ma-meet kayong lahat. And it's... Hi, Janet. Ayaw niya makita na nagbubunot. And sa nga pala, hindi na to magiging surprise sa mga taga-Hong Kong na lugar sa Hong Kong. Saan po dito? Very love. Wow, ang dami mga taga-Hong Kong ngayon. Nakakatawa naman. Doon niyo po malalaman sa GC. Pwes makikita kay Tring, moms. Ikaw ba, Ting, ha? Magpahinga, matulog. Nanggigigil ako sa'yo. Ako na naman pagbabalingan mo. Alina, magpunta ka rito. Gawan mo muna ako ng request ko, Bating, please. Please do follow Bating Baliti si Rai sa kanyang FB page, guys. Please, i-follow niyo yan. Ayan na, si Mar! Baligyan ni Dobby, add mo ako, ma'ams. Kita tayo. Mga ma'ams, ayan po si Mar. Please, PM niyo po siya. PM niyo po si Mar Digdigan para i-add niya po kayo doon sa GC. Mar Digdigan. Mar, please, PM mo sila. I love you. Pumasok ba stars? Wala pong stars. Hi, Sister Nancy. Please say hi to Gigi Gausa. I want to see you in person soon. Lenny Duarte, very soon. Nakalay po siya sa kabila. Pero wag na kayo lumipat. Oy, yung sa kanya 800, ako 210 lang kayo o 213 lang. Sa akin na lang kayo. Ipagdamot nyo na yung sarili nyo sa akin. May mga ads, mga moms. May mga ads kayo makikita dyan sa baba. Please click mo yan. Nasa LTO, moms. Tagal ko dito na insert picture. Na. Kumain ka na. Ilang days ka, moms? 3 days lang ako doon. 20 to 22. Tapos, imi-meet ko sila ng 22. Paki-add mo ako, please. Salamat. Mar, paki-add sila, please. Kung di ka busy. Or mag-PM kayo sa akin. Tapos, add ko kayo sa GC. Ng mga taga Hong Kong. Tapos, inimit ko kayo, ang meeting natin is Sunday sa 22, 6 in the morning, or morning tayo magkikita. Kasi lunch po, meron pa kaming itinerary ng grupo ko na road trippers. So, sana po magkita-kita tayo. At sa mga taga Hong Kong, guys, ang tanging pasalubong na madadala ko sa inyo ay tuyo ng Pilipinas. So, yan. Thank you, Mar. I love you. Ayan. Yung mga taga Hong Kong lang po ito, ha. Exclusively for Hong Kong po yan. Ayan, kaya. How much dress mo daw? Wala na akong mga dress. Ubus na yung mga dress ko. Hong Kong ako. Ayan. PM niyo po si Mar. Ayan. Exclusively sa mga nasa Hong Kong po. Yung GC natin para mas mabilis po natin yung communication, yung plano, no? Kasi baka yung iba may mga pasok. Oh, thank you sa mga gusto makipag-meet sa akin. Salamat, ha. Tapos, of course, magbablog ako with you guys. So, expect all the unexpected na tanungan, na vlog na pwede natin gawin. So, see you there, mga taga Hong Kong. I love you. I'm so excited. I'm also planning Singapore and Taiwan. Kapag nakakuha tayo ng mas mura-murang ticket. Dapat tayo rin, mura lang naman yung ticket. Around the world po sila. Wala, gusto ko na ngayong lumipad. Gusto ko nang gawin lahat ng mga gusto kong gawin na hindi ko magawa before. At saka naghahanap din po sila ng account. Sana all. Ako pa makapag-meet pag nag-uwi ako sa Antipolo. Sige, Romel! Nakaka-excite ang Hong Kong natin sa Sabit na yun. See you there! Ay, kasama ko pang road trippers ko. Of course, my sister Nancy Escote. Ang kanilang mga anak. So, ang mga magsasama-sama yung mga
mga friends ko na road tripper, sila po yung mga kasama ko rin nung nag-Thailand ako ng one day. Mga high school friends ko po yan. Kasama yung kanilang mga, yung asawa nila, yung mga anak nila. So kami mga single, magkakasama sa kwarto. The birthday celebrants, Gren and CJ. Ma'am siya, andun din sa last Visayas ko sa 21 sa Hong Kong. Baka magkita kayo doon. Ay, talaga ba? October? Pagka meron ka na ulit, pwede pa text kami. I love you, Ate Parochat. Pasensya na ha, I really wanted to say sorry dun sa mga umu-order sa akin at pinapa-deliver through JNT. Kasi yung iba, na medyo nadidelay. Kasi it's either may problema sa kalamidad, may ulan, or may bagyo, kaya nadidelay po yung delivery. Sorry ha. Sino sa SCMI size ng 7.5 na paa? Jenny Montero. Feeling ko si Oyong hanggang 8 or si Rhea. Ay, hindi mahaba pa ni Rhea. Sino bang maliit ang paa? Si Oyong. Ayun. Why po, Ma'am Jeneline Montero? Namalengke lang po si Brenda, ha? Pauwi na rin yun. Kasi yung yaya namin ang tagal. Yung yaya Brenda namin. Pinamalengke lang po namin. Ay, hindi. Plano rin pala niya kasi magpagupit ata. Oo, napagupit siya. Ngayon, September 21 sila. Ako, October pa po ako. Pero grabe kayo. Hi, Ate Ina Park. Daisy Palen. Narinig mo ba ako? Mami Daisy, wala na akong pambiling napkin. Baka naman. Nada ka? Parang, Amanda, kanta ka daw. Ah. Bigay sa basket. Nagutom na ako, eh. Hi, Ate Bernie kasi. Pasensya na kayo, nagutom na talaga Hindi ako. pa po na-upload ni Brenda yung nahulog si Amanda. Sa? Pagdanan? Ha? Pwede ba ba? Na-upload na. Natin. Na-upload niya. Oo. Yun, yung kinabukasan yun agad na-upload niya una. Hindi. Yun na pag ganun siya. Oh, yun. Yung sa may damuhan, papunta ng hagdan. Na-upload Ayun. na palagay. Panoorin niyo yun. Hindi lang nakuhanan. Sayang hindi lang nakuhanan yung pagsubsob ni ano. Hi, my Tommy! Hindi lang nakuhanan yung ano, yung pagsubsob ni Anseng sa kotse. Gumanon talaga siya, oh. Oh. Hindi ka na sa side mirror yung mukha niya. Anak pa more. Anak mo? Laki na ng anak mo, ah. Char. Hindi na pwede kapatid lang naman siya. Giling ninang. Na-upload na daw guys. Di pa ako nag-breakfast, so gutom ako. Kinabahan naman ako sa iyo, Benz, Artesa, David. Akala ko mura yung unang utol pala. Kasi ang tawag sa akin ng kapatid ko, utol. Si Jigjag po. Sira ata na yun yung suma. Hanggang, pagdanan. Sira yung ano. Ako nga, sa show ko lang. Binigay yan sa akin ni Ate Vanessa ko ng taga-US. Yung heels na sira. Mamon. Favorite din to ng mama ko. Ashil sa tela. Nasira yung sapato. Hindi. Siyempre hindi. Galing US yan. Bigay yan sa akin ng ate ko. Siya yung ex ng pinsan ko. Na hanggang ngayon kaibigan ko pa rin kahit meron na siyang sariling pamilya doon. Ay, Ate Daisy Pangit. Pinadala niya yan sa akin galing US. Nalisa sa Longsawa.
Thank you, Jory, sa 50 stars. Ma'am Leticia Anton. Sana mapuntahan niyo yung YouTube ko. May mga bago po akong upload doon. Sarap yung may favorite. Beatrice Perez. So, okay na ako doon. Nakadalawa na ako. Mamaya na ulit ako kakain. I'm Rosalie. Thank you, Mar. Ayan, sa lahat po ng mga nasa Hong Kong, PM nyo lamang po yung nakapin dyan na pangalan, si Mar Digdigan, para may i-add kayo sa GC. And, yung mga ads na makikita nyo po sa baba, i-click nyo po yan. Huwag nyo siyang pindutin yung X sa gilid. Mismong, yung ads, i-click nyo po siya. Tapos, pag nag-appear na siya, back kayo dito sa ating live. Hindi pa siya picture. Thank you, Bernie. I love you. Panoorin mo pa yung iba dun, ha? Yung mga... Kung alam mo, naglalaba ka ngayon, naliligo ka, play mo lang yung video, tapos kahit mo na siyang, basta nagpe-play lang siya. I love you, thank you. Jeneline Montero, hindi masyado, pero black. Sa black chocolate, mas gusto ko. Hindi na ako masyadong mas-sweets. Kasi kahit gano'n ka ka-sweet, kung hindi rin naman siya loyal sa'yo, wala. Uy, ang aga-aga no, para kasi raulo. Si Jigjag, akala ko ako Jenny Lee. Oo, mahilig siya sa chocolates. Thank you, Ma'am Led Olivia. Sige po later. Sayang wala na ang mamamamis ko din. Oh my God. Vance. Change topic agad tayo, please. Partida ha. Masama na yung tingin ko sa kanya. Inaabot ako ng gym para lang inumin. Ayaw pa rin siya tamaan. Ay, thank you, Lord. Panoorin ko na yung iba. I love you. I love you, thank you, Ate Bernie. Sana yung iba rin. Ganun din. Thank you, thank you. Wala po kayong ginagawa, ha? Elisa Del Monte, good morning. Anong size ng paa mo? Oh my God! Ma'am Ashil, si Tera. 5. 5 yung daliri ko. ang size ko sa heels ay 9. Ang size ko sa rubber shoes 8.5. Mga ganun din. 8. Kasi pag 9 sobrang laki. Depende kasi sa kung saan gawa. Hi sa Indonesia ako, Martin Serendel. Isa rin, Indonesia. Hi Indomie. Indomie, shout out to you. So kapag heels and rubber shoes 9. Depende kasi minsan yung heels parang size 10 kapag gawa sa Chinese country o gano'n. Pero kung European size ang basihan 8 ako. Kung America mga parehas kami ni Brenda 8.5 or 9 even. Hugot pa more, ma'am. Shout out kay Tope. Hi. Ganda ka po. Martin Serende. Depende. Hi, Ate Gina Bake. Hello. Right? Nakakapagtawanan sa'yo, ha? Galit pa rin ako sa'yo. Dati Uyong kumakain mo naman. Hala, Uyong, grabe, kanin na naman. Ano si Uyong? Dapat sinaksak na tong solar tinesting. Saan yung dependent? Dun sa, yung ninakaw na ninakaw pala yung, nanakawan pala kami dito, yung solar lights. Yung pahaba, yung pamposte talaga. Hello, siya lagi kita nabang sa mga live mo. I like your personality. Thank you, Lani Beriber Sarsata. Mayra Mangilinan. Mayra Lapus Mangilinan. Hello, good afternoon. So, yun nga. Tapos meron akong bagong dumating na... May bagong dumating sa akin kanina. So, I just wanna say thank you so much. Mapapanood nyo rin yan sa mga susunod na araw sa aking vlog sa YouTube. So please panoorin nyo po. Panoorin nyo po yung mga live ko, yung mga YouTube ko. Pa-birthday nyo na sa akin kasi next month magagamit ko siya.
Janelle Navarro. Yes, umuwi na po si Gwen kagabi. Pagkagaling namin dun sa may lagindingan na pinuntahan namin, isa kami nag-dinner. Dumiretso na siya na uwi. Kasi ngayong araw na to, umalis yung yung kapatid niya na nagbabanda kay nanay. So, si Gwen naman ang maiiwan. Sila lang na lang ni ate. Ha? Hello, Ma'am. God bless po and keep safe. Thank you, Joanna Villanueva. Shout out sa lahat ng mga Villanueva out there. Babanha family, Sibayan family. Hello sa inyo lahat. I know I hope you're all doing well. Ay, Dexter! Papa Dexter Dabalos. Yan. Shout out to you kay Papa Jess. Asan si Amanda? Papa Dex, may gustong bumati sa'yo. Amanda! Shh. No, say, alam mo na, Kuya Dex, meron din kami dito. Huwag kang Pinanood ko rin ang interview nyo kay Mama Sita at kay Chanya. Thank you. Salamat. Panoorin nyo lahat. Yung mga nasa YouTube ko, please. Erlinda Roy. Correct. Kaya nang dumating niya dito kay Brad, sabi ko, meron na rin tayo si Pipi. Yung alaga nila, Kuya Dex and Papa Jess. Yes, Tita Beth, nakapaglinis na sila kahapon. Nag-general cleaning na sila kahapon. Ayan, ang dami nakaabang ngayon dito kay Brenda. Ayan, ang dami mga nawa. Tsaka dun. Siguro mga 2 to 4 family. Ay, hindi naman 2. 3 to 5 families yun nandito. Ayan, siya naglalaba ngayon. Kasi nung nakaraan ako yung naglaba, kaya lang, hindi ko nabanlawan, kaya siya yung nagbabad ulit. Hindi na kami kaya. Ang tubig ba? Gatain. Ewan ko, depende kasi, sa amin kasi pag ginagata, ginigisa namin. Depende rito kung paano niluluto. Iba-iba. Si Ansing po umalis, and ay, oo. Dadaling ko yung ko. Nag-message siya sa aking my day. Tapos, Samahan niyo ako magtitinda. siguro. May ka-I love you-han po si Oyong. Ha? Si Macrod po, kanyang BFG. Ano man? Ano naman siya trabaho? Kasi yung sus, ayun. Ano man? Kasi it's Monday, sayang. Subukan po natin magbenta ng mga ref magnet. Sayang naman medyo marami rin tao. Para may benta tayo. Ano nga yun? Bendo? Ginagawa ko sa wifi? Oo. Ginagawa? Piso wifi. Ay, ito na pala siya. Kala ko nagpagupit ka. Ha? Grabe man. Hi, man. Grabe. Saan yan? Naman. Ay! Lulutuin na namin ulam. Ang bulat kayo, marang dito butang sa... Sa? Pinapatuloy na ako dun. Pinapatuloy ko na.
Bakit may gabi, Inday? Hindi ko bumili ng gabi. Ano yan? Ah? Ano may... 11:13. It's 11:13 in the morning, ha? Taga Manila? Sa Manila ito. May hihiwain pa, wala na. Yung malunggay na lang. Ilang piga yung gata? Kami na magpiga. Dalawa lang yun ba? Luya, sibuyas. Mas taas. Nalistik na, abot na ka. Bawang. Wala. Bawang ano lang, luya, sibuyas. Kamatis. Panglad yun. Wala ba yung tanglad? Picture mo. Hindi, may preservative dahil. Kaya kung saka na sa taas. Sa'yo ba yan? Kumain ako. Sorry. Nang... Oh, hindi. Yung patatas, alin ba? Ayaw pa, sige pa nga ano, isang sibuyas. Ganyan. Sa taas, na di niya abot yun. Dede. Bakit wala napagtanong? Ha? Yung ano ba naman? Tatanglad din? Di ba ma? Naapaw itanglad. Di ba? Sabi mo wala na kasi. Wala nga. Sino? Ako sa mga tao. Ano lulutuin? Ginataang hipon. Josephine, hello. Nagpapapicture kasi ng mga bisita. Wala mga Lip serum, mata. Lip serum. Paalisin mo muna. Sabi mo dadaan. Hindi, dadaan mo na ako. Wala. Ah! Nakasagabala kayo ha. Joke lang. Come na sir, go! Ala, pass mo. Oh, Kasi magluluto na siya, so kailangan na namin ihanda itong mga ito. Uy, panglad. wait. Nangiinit mo kayo. Bakit, Oyang? Naiinis ka na ba? Tama ka. Jazara, MJ, hello. Ate Aseka. Sila. So, naghiwa tayo ng mga panggisa. So, igigisa pala niya. Uwi na po kayo, Amping. Ingat po. Ingat po, ingat.
Ha? Para kayong mga sira. Ano ba yun? Saan ka natulog? Sala. Yung ano ko yung password eh. Mamaya punta ng mekaniko. Papacheck up ko na lang ang service natin. What are you gonna cook today, bitch? Ginataang hipon. I love it. It's so amazing. I thought you're not going to eat. Ay lang. May naman ba? Paulit na po yan. Hindi masyado. Lang ako boses na naman. Bambam pa more. Hindi, nag-inom kami. Wala. Asan sing, di ba? De Rotsilod Kate. Hi, Kate. Ha, kamusta? Kapaka-busy mo. Bihira ka maka-segway. Asa man ako kung ano? Isang gano'n lang na, please. Kaya ako Isang kaldero, isang plato, isang bowl. bowl. Wow, bowl. Maliit, malaki. Kahit maliit lang, ito lang naman. Thank you. All the last. Ang baba ng bewang ni Oyong. Lumligis kasi ako. Joanna Villanueva, meron siyang kasal na atinan ng kaibigan niya. Mama MJ, pag sure ba? It sounds like you're not. Ang malunggay, the powerful green leafy vegetables. The miracle, naka-highway si Oyong. Hindi si Brenda magluluto nito. Mahirap na. Minsan lang siyang siya magluto. Ibigay na natin sa kanya. Ibig sabihin may cravings siya na hinahanap. Maganda po yung Nasa loob siya, nag-aayos sa gamit niya. Bernie. Yes, masustansya. The nutritious, miraculous, green leafy vegetables. Yung doon na yan sa dulo yung kay Brenda. Yan. Ihatag. Ayun siya oh. Hi, my Tommy. Andiyan ka na pala. Ann Manuel. Sure napunta mo dito. Sure napunta mo dito, Mac. May nakita akong piece of fare ng Taipei. Ang travel period niya ata is November. Pero hindi ko pa nabibili, ma. Nung 2 days ago ko pa yung nakita eh. Sana meron pa.
Dahil ka na magluto nito? Hindi kayo nag-uumay tutol mo. No? Ano naman? Ano, sanga mo. Buti na lang siya ba, hindi ba? Titignan ko kung available pa yon. Magkatabi, magkayakap sa buong magdamag. Thank you, Francis. May Xiaomi 1130. Diyan sa labas. Cynthia Torres, nasa school si Gio. Nag-message nga kanina kay Brenda, nag-send na kay school uniform. Wala ka naman i-live ni teacher niya. Sabi nga niya kay Brenda, ano daw, nag-aaral siya ngayon, maigi. Lagi na siya pumapasok kasi para daw may maipakita siya mataas na grades. Sa TikTok. Follow nyo rin ako sa TikTok ko, ma'am, si G2. Alexa, ay na pag yo na kung ano-ano. Masaya yung live ko. Huwag niyong bahira na kung ano-anong nonsense na chika. Saan yung kulit dito? Ano yung klase ng kulit dito? Chocolate? Na? Ay, eco bag? Chocolate egg. Eco bag. Ito, ang isa ng mga chocolate stars. Yung eco bag na yellow? Nakita ko pa yung kagabi, eco bag na yellow. Nangat-ngat ni Chuchay kagabi. Ayaw nga pala. Di ba pupunta ka CDO? Pasuyo na rin ng yung ilaw natin sa pundi na yata yan. Hindi na nag-on. Bumbilya? Bumbilya. Ano yun sa saan? Hindi, pamilya lang ako. Thank you, Beatrice Perez. Panoorin nyo, ha. Pakishare nyo na rin yung YouTube. Pero mamaya pa, ma'am, sige, init pa eh. Babahala. Mamayang gabi pa rin naman yan iilawan mo. Sa bagay. Group ko dyan. Ibawang mo na nga lang din. Magkatama yung ay. Bawal naman. O yung kalan. Hindi, hindi. Bawang.
Oh. Thank you, sila may pasami. Pati masasarap po, yung mga baby pa lang. Kasi, namis. Baka masustabi. Thank you, Ate Lynn. So, tanghon may kahapon man siya. Oh, yun mo. So, tanghon ka, kaya ko ni Kuya alis. Birthday kasi ng anak ko kahapon. Oh, diba? Wala, oh. Wala kami, so walang regalo yan. Magmukhang pariring ganyan, ha. Yung baby boy ko. Baby boy. Asan siya? Balay. Di ba nag-i-school na yun? Mm. Kaya lang, pag binila mo ng juice yun, ubos agad yun. Hindi naabot sa school. Para may baon sana siya. Mga biskuit ba? Pagsabihin mo sa kanila baon, hindi naman nila uubusin. Pagsabihan ko sila pang baon Parang niya. walang merienda yun. Mabugas dito, please. Wala kagaya ng kutsara dito pag tinidor, ha? Hindi naglalagay dito baso lang, kaya natatapon lahat ng baso. Nabasa. Naglalagay tayo ng kutsara, tinidor, at bawal magtaob din dito. Okay? Wala naman. Magtaob-taob din. Power lang doon. Ano sa mga tao pa nito eh? Mirafe Vocal Boss. Hala, lagay ng plato kay kutsara. Ito pa yung mga baso. Magkasuyo umibig, masaya't magkatabi, magkayakap sa buong magdama. Kay Tommy, may piece of air, Japan to Manila. Uwi ka muna. Mura lang. Mura lang. Mura lang pa masabi, pero pag uwi mo rito mo yung gastos, mas malaki. Kuminsan yung pamasahe, budol din, no? Mura na. Nakamura ka sa pamasahe, pero yung gastos mo pag nandito ka na malaki. Ang asawa ko pa uwi din. Uwi na asawa mo? December pa yun. Ah. December o February. Diba? Sana all madidiligan ulit. Ayoko, school anak ko. Hala! May anak ka na pala. Bakit yung picture mo para ka talagang dalaga? Para kang mga 23 lang, 22, ganyan. Hindi ka mukhang may anak. Hala! Grabe si May Tommy. Grabe naman si May Tommy. Oo, star ulit. Mamamamamam. Ang bawang na. Ito na. Ganyan yung palha. Es un merecer. Iba ganyan mag-ano. Iba. Kaya nga, iba sumasama rin yung Maganda rin daw yung ito, yung amo ko dati ganyan. Ganyan lang yung good nila. Hagpat. Kasi nga, maganda daw yung tangkay din. Yung bata. Gaditi. Kaya natin, makauwi din ako pero may bodyguard. Hindi kayo makakalap. Bugas na to lahat. Yep. Yung yung sitaw. Sa'yo ba galing yun yung may gabi? Hindi. Dito lang yun. Bakit yung nagsinigang? Stock. Yung nagsinigang. Kaya natin, Jane, kamusta ka? Nagdala may gabi pag nakatungas ng babay. Nungas may karoon Merkulis. Ay, Libis yata. Kay birthday sa kong mama. Nungas may nanina. Pumunta kayo? Punta kay may tampo man yun. Saan? Sa bukid. Pag hindi tuntahan.
Kalimutan na daw siya sa mga anak. Oo, lapit-lapit mo rin naman sa kanya. Hindi mo napuntahan. Pero birthday adto gid me. Kami siya magdalaghanda. May lechon, may baboy si Nina. Ay, di na baboy-baboy. Ay, Yan masaya. na dunggan, mo yan? Di man to nakaing baboy. Dili. Hindi siya kumakain. Thank you, Ate Venus. Ay, Rhea. Rhea. Pagsok mo na yung sutanghon na gano'n. Pansit sa tanghon. Wala na. Wala na. Hindi ka na. Sabi nga natirahan. Gabi ka naman dumating. Iwan ko kung wala na. Sarap yung sa kanya. Sarap nga yung luto. Siya pa rin pinaluto ko kahapon. Iniwan ko lang yun. Pina-snack ko lang yun dito. Pabili lang ako. Tapos umuwi. Nahan ko yung mga bata. Sino nagluto? Si Auntie Bibian. Kasi tanghon. Hindi ko rin naman natikman yung ano. Wala, kunti lang kasi yun, sabi ni Duna. So, bitin daw sila itong birthday niya. Tapos, Sabado, birthday kasi yun. Hindi nga kahapon, dito lang talaga yun Hi, Jill kinain. Trinidad. Si Ate Ami kausap ko. Paluto lang tayo nun. Pag sa kanya, paluto tayo. Ay, may sutanghong si Nina binabenta. Meron. Wala man. Thank you, my Tommy. O, para bilisan mo paggayak sa malunggay. Grabe, 200 stars na nga, oh. Chay! Chay! Ayan. Ay, ito pa ating abot ko itong sasawan. Bateng! Alina mo, gawin na natin. Tingnan niyo po. Totoy. Nalila ba? Wala na mapapapicture ka akin. Ha? Ah, Highways? Nag-highways man siya, oy. Siya, Michelle Labesig. Hello. Dumating na po si Ray. Pak. Ay! Daming SIM card. Mukhang marami ka hinuhuli, friend, ha? Oo.